labi na init. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. At tayo nga po ay nagbabalik sa programang Top Secrets kasama pa rin si DJ Rakitera at nasa kabilang linya ang ating caller number 1. Hello, Anastasia! Hello po uli. Ayan, Anastasia, naputol na tayo dun sa kwento mo at yung kwento mo ngayon kumakatok na sa pintuan ninyo pero hindi mo nasabi sa amin kung ano ba talaga yung nangyari sa una ninyong pagkikita. Pag ganyan ba na nakilala mo lang through a dating app, nag-uusap ba muna kayo kung anong background ng mga pamilya ninyo, ganon, o diretsahan na agad, haplos-haplos na ganon? Nung nag-uusap kami sa app, may konting background lang. Anong work, anong ginagawa, mga ganun lang. Mm-hmm. Tapos kung ilang taon na siya. And by the way, he is younger, like 10 years sa akin. Huh? If you Yes. don't mind me asking, ilang taon ka na? Ay, birthday ko po sa Thursday, 40 na po. Really? Mm-mm. Parang sa voice mo, parang hindi. Parang ka lang nasa late 20s. Ano po, 11? Late 20s naman. Late 20s. Yung makatotohanan. Oh, so meaning, nasa 30s to. Or 30 talaga siya. 30 talaga siya. Wow. Mm-mm. Okay. So, ibig sabihin, active na active pa yan. Yes. Okay. So, nag-usap kayo tungkol sa edaran ninyo, sa konting family background, anong ginagawa ninyo sa buhay. So, after noon, ano nangyari? So, pumasok na siya sa kwarto. In-invite mo Tapos siya? no- Wait lang, in-invite mo siya? Ay, ha? In-invite mo na siya, o tara, pasok sa kwarto, ganun. Dire-diretso lang siya. Dire-diretso lang. Sa bahay, ganun. Okay. Pero at that time, I feel na na-prepared ko na yung sarili ko. Nakapag-toothbrush na, nakapaglinis na ng kuweba, at saka okay na, mabango na yung katawan, ganun. Nakapag-hot bath pa. Ay, bongga naman ng half bath. Ganun. So, pumasok na siya. Sa Tapos kwarto. nagulat ang tangkad niya. Sa kwarto So, muna to. Pumasok sa kwarto kwarto, tapos pumasok na sa kuweba. Wala pa sa kuweba. Wala pa sa kuweba, wala pa. Excited na agad. Excited ka naman po. Charot lang. Ano? Ang nangyari na, so yun na, nasa loob na kami ng kwarto, tapos medyo na awkward pa ako ng konti. Bakit? Kasi parang, hindi ko alam kung anong gagawin. Kasi parang ang tangkad niya, parang ang gwapo niya kasi sobra, ganun. Tapos, tinanong niya ako, so, ganun lang. Tapos sabi ko, shall we go? Gumanon lang ako. Tapos nun, yun na, lumapat na yung mga labi namin. Wow. Anong feeling? Ang sarap. Dumating talaga ng bonggang-bongga yung mga labi niya sa labi ko. Oh. Habang nagmamadali kaming naguhubaran na ng aming mga saplot. OMG! Ano yun? Tinutulungan yung isa't isa na magtanggal ng mga saplot? Yes. Syempre hindi naman nabago sa'yo yung ganong eksenahan, diba? Correct. Pero ano yung difference nitong guy na to compared doon sa mga na-date mo in the past or naging ka-eme mo in the past? Sausage. Okay. So, nung tumambad na sa'yo ang sausage, German/Scot, British, sausage na to, as in nalula ka? Nalula ako, tapos bigla akong naalala yung isang tinatago kong toy sa bahay. Ganun kalaki?
if you don't mind us asking, ano yung parang bagay na pwede mong ihalin tulad dun sa size na nakita mo? Yung hawak mong mic. Yung mic namin dito sa booth! Wait lang, saan na ba makunta? Uy, masyado tong malaki, tsaka masyadong mahaba, masyadong mataba. Baka po, paposte na yan, Ano nun, basta, yun yung kumparang bagay, pero kasing, din siya, anong bagay na meron akong toy. OMG, ganun siya kalaki. Eh, di ba kasi normally yung mga toy, parang exage version siya talaga ng legit. Yes. So, meaning That's malaki right. talaga siya. Ha? And sa lahat ng mga naging partners mo in bed, ito yung pinakamalaki by far? I feel so, yes. Pumangalawa na yung isang Amerikanong bigla ko naalala ngayon. Oh, so anong feeling? Parang bago ba? Ganyan? Masikip? I feel so masikip. Pero, nagdalawang isip muna ako kung kakayanin ko ba o hindi. Pag kinaya ng aking mga labi at buong lalamunan, sige, itutuloy namin. So, kinaya naman at naibongga siya. Okay. So, nauna muna doon sa sa parte na, taas. Correct. Okay. Sa taas Pero mo. iba talaga yung pagkagulat ng mata ko nung nakita ko. Sabi ko, kaya ko ba? Ganun. Tinatanong ba yun, why is that so big? Yung pwede bang tanongin yan, bakit lumaki ng yung ganyan? pangatlong keme namin, Ano doon yung ko siya pangatlo pa? naitanong. Ganun mo siya tinanong. So, ano sagot niya? Oo. Kasi that time, nilabas ko yung toy ko, tapos pinagdikit ko siya. Sabi ko, oh my goodness. As in, ganun-ganun talaga. Oo. Pero grabe ka, ginamit mong panukat yung bibig mo para alam mo kung kakayanin. Kakayanin mo dun sa sa kuweba. Iba ka. Sabi daw kasi, kung gaano kalalim ang bibig mo, ganun ka rin daw kalalim. Talaga ba? Nakakaloka si Anastasia. Yung kinaya to. So, pumangatlo talaga kayo, tapos doon mo na nilabas yung toy mo. Yes. Okay. Yung una namin medyo hindi magandang experience. Dahil? Yung pangalawang namin, medyo nag-secure lang ako. Yung pangatlo, tinry namin, medyo perfect na yung nangyaring yun. Naulit pa yon. Iyan, 3 beses. Yung una, medyo nakala ko hindi na siya uulit. Kasi nagkaroon ng kalat, kumbaga, sa una. Ano kaya tong kalat na to? Na nagulat ako. Kasi nga, di ba, dahil sa sobrang sausage niya, akala ko na nakapaglinis na ng lahat. Pero hindi. Pag ganun ba, pag tinanggal, biglang makikita mo na may makikita kang something? Nagka-peanut butter ng slide. Nagka-peanut butter ng slide. Ganun pala yun. Pero nag-sorry ako sa kanya, pero ang sagot niya lang, no, that's fine. That's normal. Medyo lang, okay. That's normal. Because some of the, na parang nagunyata, na may ganun talagang eksena. Kasi nga daw, talagang sausage siya. So, mahirap talaga. Parang, yung mga pangalawang araw mo pa dapat na ilalabas sa katawan mo, ay naabutan na. Grabe, no? Nag-advance ka tuloy ng deposito. Kaloka. Pero talagang naging perfect na halos yung pang third try ninyo. Yes, yun yung pinaka-perfect. Yun yung pinaka-mas na-enjoy ko. Pero in terms of... Kasi bukod sa pagkain ng sausage niya, kumain din siya. Sa'yo? Kumain din siya. Yes. di nasiyahan ka rin.
Yes. Nag-give and take kayo, ganon. Yes. Nagsukatan din kayo, ganon. Yes. Okay. Pagkatapos nun, ano na nangyayari? I mean, Ang saya lang. nagayayakapan ba yung mga ganyan o bigla-bigla na lang umaalis? Bigla lang umalis. Parang after, I'm trying na magkaroon ng small talk. Mhm. Pero, hindi. Actually, ni-invite ko pa nga siya sa birthday ko. Actually, yung huli namin, palipad siya sa bansa nila para lang magbakasyon. Pero kasi, apart from that, may business siyang asikasuhin. And birthday niya din ng month ng July din. So, dun siya nag-birthday. Parang sinabi niya, babalik din siya ng July 19. Mhm. Na eto na nga po. Kanina, meron akong pinuntahan. Okay. Nakita ko siya. Mhm. Minessage ko agad siya. Mhm. Sabi ko, I saw you. I was in the tricycle when I saw you. Tapos yun. Nag-reply din naman siya. Ang reply niya sa akin is that, yes, I'm here now and I have a lot of things to do. Tapos in-invite ko siya sa birthday ko. Pero sabi niya may gagawin ata siya. Pero sana nga etong days na to, makapag-blow tayo ng candle. Big candle. Charot. Big candle para masayang-masaya ka sa birthday mo. Kaya lang sinabi niya na busy siya. Nag-expect ka ba Na-busy sa siya. kanya? Na anong expectation? Na parang Paano more than more than what's happening to you guys, biglang magkaroon kayo ng romantic relationship din. Mutual kami doon sa una naming mga exchange messages. Ano? Na hanggang lang kami. Hanggang doon lang. Bawal ma-in love. Hanggang doon lang. Hanggang doon lang. Oo. Okay. Ayoko din kasi parang medyo meron nga siyang mga fear sa mga Pinay. Bakit? Actually nga, tinanong niya sa akin nung una, are you okay with a white person? Sabi ko, yes. Why are you asking that? Tapos ang sabi niya, because I feel that na parang ma-discriminate, ma-take advantage daw siya. Parang mga ganong eksena. Bakit kapag nagkaroon na ba siya ng karelasyon na Pinay? Kasi hindi ko rin sure, pero parang ang sabi niya is that kapag puti daw kasi, akala nila sobrang yaman. Kaya marami raw parang pumapatol, ganyan. Kaya sabi ko sa kanya, ako hindi. Baka ako pa magbuhay sa'yo. Sabi ko, charot lang. Wow! Charot lang. Bilang isang mapagmahal, 'di ba? At laging nagtatrabahong nilalang. Correct. Oh. Kung yung ex ko nga, nabigyan ko ng charot. Huwag na natin Ano mga nabigay mo? Charot! Ano naman kaya mong ibigay dito kay Chris Evans? Ay, Chris Evans talaga. Kasi ano lang, yung buong katawan ko lang muna sa ngayon. Ayun. So, kailan ang pagkikita nyo ulit? Magme-message na lang siya. Ayoko din naman na yung ako yung magme-message sa kanya na parang magsabi na, okay, let's go, ganyan. Kailan ba birthday mo nga? Sa Thursday po. Uy. Yes, may pa 1,000 pesos ka. Thank you. Advance happy Miss Rocky birthday. Pera. Uy, gusto niyo daw bigyan ng GCash tong si Anastasia. O, pwede naman. Charot! Oo, kailangan ko pa ng pang-hotel sa Port Barton. Ayun o. Hindi, tsaka napapakinggan tayo sa Love Radio Palawan. So just in case na gusto ninyo na ma-meet in person ang ating caller from Puerto Princesa, ang gagawin nyo lang is kunin sa akin yung contact number niya. Oo, para bigyan nyo siya ng GCash. Ba't dadaan pa sa'yo? Hindi, kasi gusto mo ba ibigay ko agad yung contact number mo ngayon dito on air? Ay, wag. O, diba? Yung mga OPT ko, dyan. Yun lang, o, diba? Ayan. So, yan ang top secret ng ating kabisyo na si Anastasia. May gusto ka pa bang idagdag dyan? Wala naman na, pero happy naman ako
so far. Happy ka so far. Pero ngayon, nagsa-swipe right ka pa rin. Hindi na. Minsan nakakatamad din kasi. Actually ngayon, yung feeling ko talaga ngayon, parang okay lang ako sa situationship. Ayoko na ng commitment. Parang nakakapagod na nung mag-start ka na naman sa talking stage. Tapos magwawala lang din. Pagod na ako doon. Meron ako mga ganyan ka-situationship. Nangungulekta ako ng ka-situationship. Pag kailangan ko sila kakausapin ko, pero pag wala akong kailangan, di ko kinakausap. Oh, grabe. Expert ka pala pagdating sa situationship. Dapat pala ikaw yung tinawagan namin kahapon. Recently lang naman yung ganoon. Pero kasi parang or baka kasi mahal ko pa yung ex ko. May ganon. Feeling ko lang kasi ang huling sinabi ko na lang sa ex ko, hihintayin kitang maging single ulit. Meron kasing karelasyon ngayon. Ay, di ko sure. Feeling ko lang din. Okay. So, nag-aabang-abang ka lang talaga. Hanggang kaya ko. Pero baka matsyempohan ka na ma-in love ka naman talaga. Hindi mo naman sinasara yung puso't isipan mo doon sa parteng yun. Medyo sarado. Sarado talaga. Pero ang tanong Mas gusto ko kasi yung, feeling ko nagkaroon ako ng pattern. Kung meron man akong gugustuhin lalaki, gusto ko yung parang ex ko. Okay. Gusto mo talaga yung ex mo. Pero kasi feeling ko ang perfect niya for me before. Okay. Pero diba, hindi kayo nag-work? Nag-work naman so medyo emotional. Feeling ko nagkaroon ako ng emotional, yung parang hindi man ako physically battered, pero trauma in okay. Nagkaroon ng hindi kasi pag emotional nag-aaway kasi kami before, like siya yung makuda, ako yung tahimik lang. Sa lagay na yan sa relationship, tahimik tumitiklop lang ako. ka talaga pagdating sa jowa mo na kapag nag-aaway kayo, siya yung mas maraming sinasabi, ikaw silent treatment ka lang, ganon. Correct. Ganun lang ako. Mali pala yun kasi parang napupuno ka. Tapos wala akong alam kung kanino ko pwedeng idighay yung mga gusto kong sabihin. Hanggang sa parang na-feel ko na lang na parang lumayo na yung loob ko unti-unti. Alam mo na may nag-comment dito. Yung boss namin dito. Si Nicole Yala. Sabi dito, naglalaro na naman si caller ng ganda-gandahan. Sabi pa, yan pala yung naka-move on na. Saan ka pa? Pero may tanong ako, since parang gusto mo na sa life mo na in a situationship ka lang palagi, tsaka sabi mo sa sarili mo, di ba, parang ayaw mo na talaga, tapos close ka ngayon, paano mo napoprotektahan yung sarili mo? Nagsusuot ba kayo? Or parang meron ba kayong ginagawang preventive measure para, alam mo yun, siyempre marami kang nakakasalamuhan, nakikipagbakbakan sa kani-kanino, sumusukat ka ng mga kung ano-ano. Kung sino man yung ma-meet mo, paano mo napoprotektahan yung sarili mo? Na ma-in love? Hindi. Minamind na protektahan yung sarili ko sa we use condom. By the way, yung kong AFAM is naggamit kami talaga ng condom. Pag ganyan, ikaw nagsusuot o siya nagsusuot? Siya nagsuot, pero naubos yung rolyo ng condom. I swear, kulang pa nga. May ganun ba? Nabibitin yung sukat? I mean, nabibitin yung mismong kapote na yun para isuot doon? Pag sobrang laki. May sizes ba yun? Sa kanya. Siguro. Siyempre sa Pilipinas binili yun, yung kapote. So, siyempre baka Filipino size. Kasi pag Pilipino, medyo marami pang rolyo eh. Ito naubusan ng rolyo. OMG. Naubusan. Di ang laki nga talaga. Madiinan. Ay. Napakasikip. Naramdaman ko rin talaga ang sikip ko nung araw na yun. Di parang renewed ka. Renewed. Parang ang ganda ko nung paggising ko ng the following day. Oo, fresh na fresh ka, ganon. Pero tabingi maglakad.
Ayan. Pero at least, diba, nagsusuot ka ng ganun o nagsusuot yung partner mo ng ganun para at least kahit papano maprotektahan pa rin sa mga hindi natin inaasahang mga kung anumang mga sakit, diba? Yes, and another thing po, nag-HIV test po ako. And I would like to promote na magpa-HIV test. Hindi ako nahihiyang magpa-HIV test. Every 3 months, 6 months, or a year. Kasi that's for my own, health. Kung ano na ako. Ang last test ko was, this month. Nung nag-Baguio ako, nagpa-schedule ako sa Baguio. Nice, para magpa-HIV test. Oh, ayan na. Non-reactive naman siya so far. Ayun. At least, diba, kumbaga, may protection kang ginagawa para sa sarili mo, para sa kalusugan mo. Tsaka, kumbaga, responsable ka doon sa mga desisyon at action mo sa buhay mo. Ayoko rin kasing pagsisihan siya. And hindi naman din po ako yung parang kung kani-kanino na lang. Yung parang... Namimili ka rin. Minsan naman, dry naman tayo ng mga 3 months, gano'n. Taray, tagal na nung 3 months para sa'yo, ha? Tama ba? Pinakamatagal na bakante, 3 months. Tama. Kasi December, tas may January ako. Uy, wow. Baka may mga nakaschedule na pala sa'yo, ha? Hindi. Parang yun lang. Oo, yun. Yung isa, January yung isa nung, dyan lang yun sa somewhere. O, diba? Nagbilang na talaga siya. Alam niya, naka-record. May listahan po yan. Nakabangko sa kanyang lahat ng mga naganap sa buhay niya. Alam niya kung sino yung pinakamalaki, diba? Sino ang pinakamaliit na palitan, diba? Ano ba? Pinakamalaki para sa'yo ay ang mga taga... British, half German. Ayan. Ang mga lahing German, lahing British. Oh, alam first time ko ata yung ganon na Breton, British, and German. Ayan. Kasi before I had taga Poland, I think yung tas US. Ay, ang dami Pero yung nakabihag talaga ng puso mo, Pinoy. Oo, Pinoy. Tapos sakto lang yun. Minsan nagbabasa ako. Charot lang. Charot lang. Alam na, Des. Anyway, ang dami na talaga, Nakatry ka ng mga Korean, ganyan, ibang Asian. I know. Now Korean, wala pang Korean. Anything Asian, wala. Asian pala yung, yung Indian at saka Arabiano isa. May ganun. Okay. So, ang top tier talaga para sa'yo ay itong Scottish-German. Yes. British-German. Correct. Sabi sa akin dito ni Mama Nicole, pwede niya i-send sa'yo yung video nung Breton. Kakaloka. Anyway, maraming salamat sa'yo, Anastasia. Baka may gusto ko nang batiin for 5 seconds. Ay, sige po. Oy, binabati ko po lahat ng mga friends ko dito sa Puerto Princesa po na nakikinig sa akin. Ayun. Meron po dyan sa taga-Tagburos. Thank you. That song was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!